You are now watching Showbiz Snap, your daily showbiz update. Trending ngayon sa social media ang piloto na si Van Ranoa. Ito'y matapos nga na magbigay ito ng kanyang pahayag sa kanyang sariling social media account matapos ngang ilabas ang mga photos nila VP Leni Robredo sa US kung saan ito ay namamlansya ng damit ng kanyang anak. Matapos ngang makita ito ng piloto ay tila na trigger nga ito na sabihin sa kanyang sariling post social media account ang na-experience niya kay VP Leni. Simulan niya ito ng on Leni's ironing graduation toga at New York showbiz. How about yung nag-divert kami last month kasi pinahold niya lahat ng flights para lang priority to land siya sa Manila, and that is coming from a campaign in the South. I know she's entitled to that as VP, pero para gawin mo on peak hours at para sa election, mali na ata yun. Pasahero ko pa ang ambassador ng Australia at the time, and when I made the PA before we divert, I can see his head shaking na lang sa camera. I have 7 infants on board na naririnig kong umiiyak during our fuel stop at clerk and passengers who missed their connecting flights. Yung kaya naisip niya, I can feel the frustration ng kapitan ng Singapore Airlines and Qatar Air who also diverted that time. Bakit yung hindi na balita? Kasi nga ang image na gusto niyong makita kay Leni is mapagpakumbaba, malinis at makamasa. Pero hindi eh. Majority has spoken and clearly she failed on connecting sa masa. Yes, sa elites patok siya. Kasi nga kayo lang ang matalino, may alam at tama. Obvious naman na karamihan dyan sa social climber lang and wants to be associated with your group. Remember, Rojas doing the traffic and nagbuhat ng bigas, failed diba? Kasi nga alam naman ng tao na it's all for a show. Same banana, in fairness to PRRD, on his entire term, never kong narinig na ginamit niya ang code 1 sa NAIA, unlike yung time ni Pinoy na almost every week may code 1. And yung laglag bala, nawala. Takot lang kasi nila na ipakain sa kanila yung bala. In short, ramdam ko ang improvement sa NAIA compared sa time. Matapos mag-trending ito ay sinagot ito agad-agad ng Cebu Pacific. Sabi nila, I take command, responsibility and apologize unreservedly to the Vice President and the general public for the actions of our pilot. As professional aviators and free citizens of this country, we are free to express opinions, but we are also expected to carry out our roles and duties with utmost discernment and caution. Cebu Pacific has very strict social media policies covering all of its employees and such a post should not have been published. Cebu Pacific Air statement on social media post by a Cebu Pacific pilot. Since becoming aware of the social media post by one of our pilots in reference to a flight of Vice President Leni Robredo, I confirm that the pilot has made it clear to us that he had no basis for his claim and was purely speculative and careless on his part. While the pilot posted his commentary on his own accord, a post he has since removed on behalf of Cebu Pacific. Samantala, marami namang mga netizen ang nanawagan sa piloto na ito ay mag-stand sa kanyang sinabi. Narito ang naging sigaw ng mga netizen sa piloto ng Cebu Pacific na si Van, kung saan sinabi ng mga netizen na ito na sana daw ay mag-stand ang pilotong si Van Ranoa sa kanyang sinabi. Jose Federico Lozada, hindi naman sinabi ng pilot yun sa webpage ng Cebu Pacific. Sarili niyang opinion yun sa kanyang account ng isang social media. Ibig sabihin, wala na siyang karapatang magkomento as citizen at botante ng Pinas. Fake news agad? Aba, asa ng freedom of expression dyan? Pag sila, fake lawan. Pwede bang bumatikos at manira sa mga nakapwesto sa gobyerno na sagad sa buto ang paninira? Kayong mga andyan sa Cebu Pacific, isip-isip din minsan. Kinukonsulta nyo ba mga legal counsel nyo tungkol dyan? Narito pa ang patuloy na komento ng mga netizen. Sabi ni Gigi Ann Dalman, tama ka, labas ang Cebu Pacific sa issue na to kasi private account niya ang gamit niya, hindi website ng Cebu Pacific. Kung ganun pala, lahat ng taong may trabaho at nagsalita tanggal lahat sa trabaho, mga lugaw talaga. Sabi naman ni Jose Federico Lozada, at ang isang pagkakaalam ko po ay inalis na ng Pangulong Duterte ang ganong privilege.
kasi delikado ang i-divert ang isang flight lalo na kung may sakay kang VIP. Nasa regulation din po yan ng CAA. Ewan ko lang po, di po ako sure, pakisearch na lang mabuti nang makakabasa ng comment. Narito naman ang naging komento ni Annalisa Bides. Noong una, di nagko-comment ang Cebu Pacific. Tapos ilang oras lang, fake news na? Sabi ko na nga ba mamaya lang, maiiba na ang statement ng Cebu. Di nga nagkamali. Pagsabihan na siguro yung pilot, kaya bumaligtad na naman. But pag sila, okay lang lahat ng gawin niya. Ngayon nga lang, nagbakasyon lang si BBM sa Australia. May mga member ng anak pawis na nasa Australia at nagbo-boycott na daw doon. Hindi siya welcome doon at kung ano-ano pa ang nakasulat sa placard nila. Hindi pa dyan natatapos dahil maraming mga netizen ang nanawagan sa piloto na manindigan ito sa kanyang sinasabi dahil kakampihan ito ng marami. Kung ito man ay may katotohanan, ang sinasabi nito ay dapat kanyang panindigan. Huwag matakot kung mawala ng trabaho dahil for sure hindi ito gagawin ng Cebu Pacific. Narito ang panawagan nila sa nasabing piloto. Ni Lamberto Saga, this pilot got balls, much respect Mr. Pilot. Simila EST, ilabas niyo katotohanan para malaman at kung sino ang sinungaling. Si Miriam Cayetano ay sinabing, as far as I know, politicians have one seat for emergency purpose such as emergency meetings. Mary Ann Carbon, I support and believe the pilot for telling the wrongdoing of highest officials of the land for being selfish. Sinabi naman ni Rowaland Santiago, dapat matakot ang pilot or dapat hindi matakot ang piloto if you are telling the truth para malaman ng buong Pilipinas. Sabi naman ni Daisy Hsu, huwag kang matakot Mr. Pilot, andito ang 31 million laban mo laban ang katotohanan para sa bayan nating mahal. Sabi naman ni Rianskis, freedom of speech, may karapatan tayo, anong gusto natin, lalong ganitong mali ang sistema. Tama lang mag-post, isiwalat yung maling sistema tulad nito, sobra kang nakakaabala sa ibang pasahero. CAAP at Cebu Pacific, imbestigahan ito, maging patas. Huwag parusahan yung tao kasi nagsasalita lang ng katotohanan. Isang lesson ito at baguhin ito, ganitong sistema na di nakakaabala sa ibang tao. Sabi naman ni Nori Tabio, hashtag boycott Cebu Pacific. Sana may isa sa mga pasaherong magsalita at magpatotoo sa nangyaring divert landing. Sabi naman ni LB De La Rosa, is anybody care to look for the Australian official who was on the same flight? Sabi ni Joyfully Passing Life, I believe the pilot, shame on you. Leni Robredo, nagbait-baitan, may sungay naman. Nila ipinagtanggol naman ni Senate President na si Tito Soto ang side ni Leni Robredo matapos sabihin nito na mayroong mga pribilehiyo talaga ang tatlong government officials. Ito ay ang presidente, vice-presidente at Senate President. Hindi naman pinalampas ng isang netizen na ito ang sinabing ito ni Tito Sen at ang sinabi ni Mildred Helican, Senator Soto, there's an order from the office of the President Duterte that even the President has no special treatment or priority in takeoff and landing. Everything has to follow the regulations. Hashtag, I stand for the pilot. Robredo, please I suggest do some research or reading that was signed by President Duterte regarding flights. No exemptions, not even the President has, he signed it. You are very wrong, Senator Soto. At yan nga ang mga naging pagbabahagi at opinyon ng mga netizen na halos lahat ay nasa side ng piloto. Panawagan ng marami na sana nga daw ay lumabas kung sino ang nagsasabi ng totoo at wag lang sabihin ng Cebu Pacific na fake news ito. Dapat ilabas kung sino ang nagsasabi ng katotohanan. Yan ang panawagan ng mga netizen sa piloto at kay VP Leni Robredo. At yan ang ating showbiz snap update. Images are all credit to the rightful owners and thank you for watching Showbiz Now.